lagi namin sinasabi na yung pundo ay nanggagaling po sa GMR. Ay, ang init. Kumusta mga idol? Good morning. At welcome back again sa ating panibagong vlog. So sa episode pala na to ay on the way pala kami ni Mrs. papunta sa Alaminos, no? So bibili pala kami ng school supplies na ipapamigay para sa mga bata. So yun po yung susunod na vlog natin, at ito po yung part 1 kasi yung part 2 yun na po yung ibibigay na po natin yung mga school supplies na bibilhin namin doon sa Alaminos. So nagpadala na naman pala ng pundo ang GMR company dito sa Anda para makapag charity event na naman. So ito yung pangatlong beses na magkakaroon ng charity event dito sa Anda. So ngayon ang nakatuka kasi ngayon na magpapa-event na nabigyan ng opportunity is si Madam Karen. So yun po yung anong tawag doon, yun po yung nabigyan ng pondo ngayon, si Ma'am Karen. So kami po yung kami ni Mrs. yung parang inutusan niya na pupunta sa Alaminos para makabili ng school supplies, no, dahil si Ma'am Karen po ay nasa Valenzuela pa po. O, tingnan, napakalayo. Valenzuela, excuse me, Bulacan pala, nasa Bulacan pala, sorry, nasa Bulacan pala si Ma'am Karen. So yun po yung magiging vlog natin, at ito po yung part 1 na, tapos yung part 2 sa Sabado or Linggo, hindi pa sure, pero baka hindi ko alam, basta yung day na yan, Friday, Saturday pala, yun pala yung pagpipilian na araw na magbibigay ng mga school supplies para sa mga bata. Alright, so update na lang po tayo mamaya mga idol, no, pagdating natin sa Alaminos or sa daan. Alright mga idol, so nandito na pala tayo sa may CSI. So ito na si Mrs. no, bumibili na po ng mga school supplies na para sa mga bata. So time check pala tayo mga idol is 1:10 ng hapon. So katatapos lang kasi namin kumain, at kasi yung ginawa namin, dumiretso na kami kumain para dire-diretso na kami makabili ng mga school supplies ng mga bata. At ito na nga mga idol, no, so nag-umpisa ng mamili si Mrs. na mga school supplies. Meron dyang lapis, colored paper, papel, nandiyan na rin yung plastic bag, tapos siyempre hindi mawawala itong pantasa na siyempre kadalasan ginagamit ng mga bata yan. Tapos hindi lang puro drawing, dapat kulayan mo rin, kaya meron din tayong Crayola na ipapamigay. Tapos itong sticky o glue stick, kasi madalas ginagamit ng mga bata yan kapag may project sila.
So, dalawang kahon pala yung kinuha namin ni Mrs. Ayan na lahat yun mga idol, no? Mayroon na ring eraser, ayun, no? Nakakuha na rin si Mrs. Tapos ito na lahat yung mga pinamili ni Mrs. na mga school supplies mga idol. At big shout out nga pala kay Sir Reggie Fabricas Calizar. So dito po nagpa-print o nagpatatak ng t-shirt si Ma'am Karen. So kung gusto nyo pong magpagawa ng mga tarpaulin, mayroon din po silang printing, stickers, flyers, invitation. Dito po kay Sir Reggie Fabricas Calizar. Dito po sa may Alaminos City, Pangasinan. So malapit lang po yan sa may 7-Eleven. Tignan nyo naman mga idol yung pagtatak nila ng t-shirt, oh, napakaganda. At ito naman mga idol lahat yung mga ipapak namin na mga school supplies. Tapos pag naipak namin yan, kinabukasan sa part 2 idadalhin na po namin yan sa school. At sana nga ay payagan tayong makapag-video sa loob ng school campus para naman maipakita ko sa inyo na binibigay talaga lahat yan ng mga bata. Yun, good evening mga idol. So time check pala tayo ay 9 o'clock ng gabi. So ginabi na kaming nakauwi ni Mrs. At kung makikita nyo mga idol, no, nailatag na lahat yung mga nabili namin mga school supplies para sa gaganaping charity event. So ito yung pangatlong charity event po na gaganapin dito sa amin. So sa pangunguna po na ni Ma'am Karen, no. So siya po yung nabigyan ng opportunity na makapagpa-charity event dito sa amin. So bakit school supplies yung mga binili namin, no? Hindi bigas, hindi sardinas, hindi noodles. So kasi mga idol, yung iba kasing senior citizen dito sa amin nabigyan na. Si Ma'am Karen po ay napakalapit niya sa mga bata. So ang pinili po niya ay mga bata. So sabi niya para pandagdag sa mga gamit ng mga bata sa school. Kaya yun ang naging dahilan kaya school supplies po yung pinili niya. So ito po yung part 1 mga idol. So yung part 2 pala ay sa pag ibibigay na natin itong mga school supplies sa mga bata. Kasi medyo mahaba na talaga itong video na to, kaya ginawa ko hinati ko na lang. So ito pala mga idol galing pala sa GMR, no? Yung lagi namin sinasabi na yung pundo ay nanggagaling po sa GMR. So yun po yung pangunahin na ano yun? Nakikichismis lang eh. So yun po yung pangunahin na hadikain ng GMR para makapagbigay po ng tulong. Makita yung 6 na damit. Sabi niya, paano makikita yung 6 na damit dyan? Yung mga damit? Oo. Ayun nga, nakalatag na nga yung dalawa. Yun mga idol, no? So dito po natin makikita na itong GMR ay hindi po siya scam. So marami po yung nagsasabi na scam daw po. Pero sa binigay pa lang na tulong para sa mga kababayan namin dito, sa mga bata at sa mga senior citizen, ay napakalaking bagay na po. Hindi po basta-basta na halaga ng pera yung binigay nila magmula nung first na charity hanggang ngayon na pangatlong charity event na gaganapin. So nakapag-decide pala si Ma'am Karen ng araw. So kanina ang sabi ko kaninang umaga is Sabado o Biyernes. So nakapag-decide na siya. So Friday po ng hapon gaganapin yung charity event. So yun lang mga idol, no, nakita natin itong mga pinamili namin sa CSI na galing po sa pundo ng GMR.
So maraming salamat sa GMR. So see you po sa part 2 mga idol. O, abangan po natin yung pamimigay ng mga school supplies sa mga bata. Sus, marami na namang batang masasayahan dito. Be, pustahan tayo isang araw yung pantasawala na yan. Alright mga idol, so see you po sa part 2.